So for today's vlog ay gagawa po tayo ng homemade crispy pata. Alam naman po natin guys, ang crispy pata ay putok-batok po yan. So sa mga meron po dyang high blood and may mga onting karamdaman, ingat-ingat lang din po tayo sa pagkain. And di naman po natin yung maiiwasan kapag may mga okasyon, tulad nga ng Father's Day po, kumain kami sa labas ng crispy pata. Grabe guys, ang mahal, 1,000 plus. Pero nung pumunta po kami ng supermarket and binili po namin yung pata, 250 plus lang po siya nagko-cost guys. So, ang laki po talaga ng difference. So, eto na nga guys, gagawa na tayo ng crispy pata. Bago po yan, sa mga hindi pa po nagsisubscribe ng channel ko, subscribe nyo na and pindutin nyo po yung bell button sa baba and select all for my videos updates. And like nyo na rin po itong video na to and watch nyo rin po itong video na to hanggang sa dulo para makita nyo rin po kung paano ko siya prepare. So ito po ang mga main ingredients na kakailanganin natin. Ang pinaka-main po ito, pata, baboy po. Yan. Then meron din po tayong 1 tablespoon of salt. Add salt to taste na lang po. And 1 tablespoon of pepper, ground black pepper. Meron din po tayong bay leaf or laurel. Yan. Siyempre garlic and onions. Siyempre mantika. So, yan lang naman po yung mga ingredients, guys. Yan. Alam niyo ba guys, itong crispy pata, yan. Hindi po basta-basta yan pina-fry lang. May mga special preparations po yan. Katulad ng iboboil niyo po muna siya ng 2 to 3 hours hanggang po siya ay lumambot na may mga sangkap po dapat. And ibibilad po natin siya sa araw ng maghapon. Sana po maganda po yung araw. And yung pati yung pag-fry niya po is meron din po siyang special preparation. So, tara, simulan na natin! Gasan po muna natin itong pata. Then, patigisin po muna natin yung pata. Then, ilagay po natin siya dito. Yan. Then, magpakulo po ng tubig. Tayin natin kumulo. Kapag kumukulo na po, ilagay na po natin yung pata. Habang pinapakuluan po yung pata, ay isusunod na po natin yung mga ricado. Ayan, nalagay na po natin lahat ng mga ricado. After po nyan, ililive po muna natin yan ng 2 to 3 hours. And mamaya po, hanguin po na natin yan. Papalamagin po muna natin. And pupunasan po natin siya ng tissue paper. And tatalian natin siya. And ibibilad na po siya sa araw na maghapon. And ipa-fry na po natin siya mamaya. So yan guys, hintay-hintay lang tayo. Alam mo nga, sabi nga nila, kapag may tiyaga, may nilaga. Char! So meron na tayong mamayang crispy pata. O yan guys, malambot na. So hahanguin na po natin yan. Tingnan natin yung kalan. Hahanguin na natin. Ayan. Yan guys, papalamagin muna natin.
natin. And habang pinapalamig po natin, ay pupunasan na muna natin siya ng tissue. Tanggalin lang natin yung mga tubig. Mainit na. Itatali na po natin. Ready na ang ating crispy pata! And ibibilad na po natin siya sa araw. O yan, ibibilad na po natin. Ayan, iintayin lang po natin yung maghapon and sana po walang umulan and maganda dapat yung araw. And mamaya ipa-fry na po natin yan. One day later. So ayan po, pupunin na po natin siya. Ayan. And ready for frying! So yan guys, sisimulan na po natin ang pagprito ng crispy pata. So una, lagay po muna natin itong pata dito sa may ihawan ng isda. Yan. Ito lang po yung ginamit ko guys. Resourceful na lang po. So yan, makikita nyo. So meron po tayo dito mainit na kawali. And meron din po tayo mainit at kumukulong mantika. So, etong pata po, ilalagay po natin dito sa mainit na kawali. Ayan. After po nyan, kumuha po tayo dito ng mantika. Ayan. Dahan-dahanin lang po natin. And ibuhos po natin siya ng dahan-dahan. Crispy pata! Maraming init pala magluto ng crispy pata. Pero I'm sure naman po worth it siya. And tingnan nyo naman po, mukhang crunchy and ang sarap. Yan. So, ito transfer na natin siya. Ayan guys, malagatok pa. Oh. So, yan. So, ready na ang ating
crispy pata. Kita niyo naman guys. Grabe. Tingin niya pala, ang sarap na. And parang naglalaway na. I hope you enjoy watching. Siya nga pala, pwede po kayo mag-suggest or comment down below kung ano pong pwede ko pong i-partner dito for my mukbang. See you guys on my next vlog! Yan. Sarap talaga siya. Ang crunchy. Yeah. 1, 2, malayo ka man, mahal lagi mong tandaan, di magbabago.